Sa Dagupan City, may isang batang babaeng hindi lang pang pageant ang dating, kundi pang rockstar din. Presenting Lorraine Frances the Twin, ang rising baby girl rockstar ng Pangasinan. Pangalawa at nag-iisang babae sa tatlong magkakapatid, ang sweet, charming angel na 7-year-old Bibo Kid ay talagang marami nang napapangiti. Sino mag-aakala na ang kanyang cute and innocent baby face ay nagtataglay ng boses na pang-rock? Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Nag-start siyang kumanta, parang 2 years old pa lang kasi kumakanta na yan, mga praise song. Although hindi niya alam yung lyrics, pero yung tono alam niya. And then, nung lumipat kami dito, yun nga, dahil nga pandemic, may video okay, ganyan. Siya rin nakikinig hanggang sa kumakanta-kanta na rin. Tapos, yun, pinagamit na namin ng mic. Okay naman. Okay. Kasi ano naman kami, musically inclined, mahilig nga sa music. So, baka nga na lahat ng mga kapatid ko, mother ko, kumakanta. Sa tingin mo kanino ka nagmana? Kay Papa kasi singer po siya dati ng bato daw siya. Sumali sa iba't ibang patimpalak kung saan siya'y nakakuha ng iba't ibang parangal. Ang pinakahuli kung saan nabigyang pagkilala ang kanyang talento ay sa Bulilit Pop Idol, kung saan siya'y nanalo ng first place. Ang talento ni Lorraine sa pagkanta ay namana niya sa kanyang ama, na likas ding mahilig sa musika. Sa kabila ng kakulangan sa professional coaching, patuloy siyang ginagabayan ng kanyang ama at guro sa bawat patimpalak na kanyang sinasalihan. At nito lamang nakaraang RSPC 2025, muling pinahanga ni Lorraine ang madla sa kanyang special performance. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Bukod sa pagiging kontesera, siya'y masipag at active student din. Kasalukuyan siyang bahagi ng special science class sa ikalawang baitang at palaging kabilang sa honor list. Kumakanta kami, actually, as a group. Okay, so ang motivation na lang namin is, sabi ko nga sa kanila, pag kumakanta sila, yung word ko na, ako ito ako. So pag sinabi mong ako ito ako, ang mga tao, titignan kanila how you sing. And yun pong ini-emphasize ko kay Lorraine. At the same time, yung kanyang facial expression, yung angas niya sa pagkanta, tinuturo natin sa kanya kung paano niya i-express. Para sa ganun, kahit kumakanta siya, nakikita ng tao kung paano iparating yung kanta sa mga tao. Sa murang edad, si Lorraine ay talagang kahanga-hanga at may pagmamalaki. Hindi lang ng kanyang pamilya, kundi ng buong probinsya. Siya'y patunay na kahit bata pa lamang, siya'y may malaking tinig na tiyak aabot hanggang makamit ang mga bituin. Any message po for Lorraine? message for Lorraine, keep it up. Wala naman problema sa kanya kasi pagdating sa school, okay naman, walang problema. May assignment yan, pag-uwi dito, nagawa na niya sa school, wala na siyang gagawin dito. Kasi nagawa na niya Pagdating sa contest naman, excited lang, ganun. Pagtuturuan ko naman kasi siya, madali lang. Parang ang ginagawa lang namin, ako muna, watch mo ako, tapos gayahin mo na lang, tapos bahala ka na kung anong gagawin mo. Yun na, tapos na, ganun lang kadali yun. Kapag kalaki ko, gusto ko maging nurse. Pero kapag nasali ako sa The Voice Kids, kakanta ko. Josh Min Castaño, Balitang, Solid North.